Okay, so siguro if maglalabas sila ng diamond version ng it's me, Mela of art. Okay, ulit. Parang gusto ko din ting. By the way, don't mind my hyena. Ha? Kasi gutom na. Okay. Ito na nga. Here we go. I-unbox na natin. So, ito na nga. Unbox na natin, ha? Unbox na natin, ha? Ha? Speak. Speak. Oh. Oh. Good girl. Hello, people. Welcome back to our channel. It's H-O-U-R channel. It's me, Mela, taking over Kevin's segment. Well, just for this segment, maybe sa mga future pa. We'll see. So, I guess, nalason na din ako. Since manlalason ang aking si Mr. K, yes, nalason na nga ako for hauling Funko Pop. At since ako magte-take over ngayon sa segment na to, I'll be showing you my kind of Funko Pop collection. Yes, di ba? May Funko Pop collection na agad kami ni Lemony. And watch out, my girls and my boys. I'm sure magugustohan nyo to. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something. That's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon it. Mostly nga napapabili lang talaga ako ng mga Funko Pops kapag na-amaze ako sa storyline. Or minsan, alam niyo yun, yung character cute, maganda, ganun. Pero minsan trip ko lang din talaga yung Funko Pop na yon. Kahit na wala akong kahit anong idea sa story or, you know, the characters. As you can see, yes, ang likot naman ito. As you can see, yes, paulit-ulit. Nag-effort talaga kaming dalawa para mas feel nyo yung pag-unbox natin. Yung same feel, same and same whatever, you know. Ano ba? Kaya nga pala, introduce ko na ang sarili ko. So ako nga pala ngayon si Harley Quinn ng Birds of Prey. And this is my hyena! Hi! Galit! So, moving forward, pero a little background muna. So, same year, last month, January 2020, naglabas na agad si Birds of Prey ng line, naglabas na agad si Funko ng line ng Birds of Prey. So, you know the drill, naglabas si source namin ng line ng Funko na yon, nag-post sa Facebook, and then, hindi nakapagpigil ako nga ba, or si Kevin, and then, nag-visit sa website, and then add to cart, and then boom, check out. Alam mo yung wala kang cash on hand, and then, ayaw mo gamitin yung credit card mo, pero mapapa-check out ka pa din. You know why? Kasi, meron silang option na sa store mo ipe-pay. So, Chocolate Fudge Shop, automatic na nag-check out ang pre-orders namin. Yes, take note. Automatic nag-check out ang orders namin. And then, here we go. This month, February, dumating na yung pre-orders namin din. Yes, unbox na natin ngayon. Siguro most of the Funko Pop fanatics can relate. So, you know, syempre ikaw makaka-relate ka na din kasi alam kong malalaso na rin kita. So, hinabaan ko lang talaga yung introduction natin kasi alam nyo na, wala naman ako masyadong masasabi dito sa segment natin. Like, compared to Kevin's segments na may mga background, may mga history, stories, timelines, and whatever. Let's move! We'll discuss nga pala according from bet na bet ko to bet na bet ko. Well, ano pa nga bang masasabi ko? Bet ko kasi talaga silang lahat. So, rundown na lang. Okay, first up, Harley Quinn caution tape. So, caution tape kasi dun mostly gawa yung top niya. And kaya caution tape yung nilagay na name dito sa version na to is gawa sa caution tape yung top. Dito din, mapapansin nyo na hawak niya dun sa isang kamay niya yung kanyang favorite na bacon and egg sandwich na, oops, spoiler, matatapon. And then, yung the other hand naman,
be confused kung ano man yung hawak niya is ito yung wrapper, foil wrapper niya nung sandwich. And then, sa costume design overall dito sa version na to, God, I super love this one. If meron nga kaming nakita agad-agad na ganitong costume na available online or in store, ibibilhin namin. Kasi gusto ko talagang ma-feel nyo din na parang si Harley Quinn mismo yung nag-unbox nung mga Funko Pops. And so, dahil wala kaming masyadong nakita, kinopy ko na lang dun sa isa kong ipapakita na Funko version ni Harley Quinn. Isa din sa napansin namin dito nga pala is yung shoes niya. Yung shoes niya kasi dun sa movie is transparent. And then, yung socks niya, it's dark purple here, pero dun sa movie talaga is it's glittery and colorful. So, siguro if maglalabas sila or si Funko ng diamond version, baka dun makikita natin yung glittery look ng medyas niya. And syempre, yung iconic na bangs. So, makikita nyo, ginaya ko talaga yung bangs. And, ewan ko, pareho ba? Comment nyo na lang. Okay. So, moving to our next Funko. Harley Quinn and Beaver. So, i-check nyo na lang din kung si Lemony is mas kamukha niya si Beaver or si Hyena. Hi guys. So, okay, dito naman sa version na to, mostly parang napansin namin na parang almost same mold lang yung head ni Harley Quinn dito. And then, kasama niya dito yung pet niya na Beaver. And then, ang cute din yung pop niya dito. Actually, if itong style ni Harley Quinn ang maiisip niyong gawin na i-cosplay, it would be an easy peasy. Kasi, yung t-shirt niya is may name niya lang na Harley Quinn all over. And then, suot niya pa rin yung hot pink na crop top niya. I think it's the same hot pink crop top dun sa caution tape. And then, naka-suspender siya na hot pink pa rin. And then, high-waisted yung denim shorts niya na may mga stripes lang na black. And then, ayun, pair it with white boots and I think you're good to go. Also, parang this style is puro na lang. Also, this style, parang pwede mo siyang gamitin sa everyday, as an everyday look, ganun. Also, manonotice nyo din, lalo na dun sa movie na dito sa costume niya na to, parang ito na yung part na gusto niyang i-defend yung sarili niya or i-present yung sarili niya na hindi nakadikit ni Mr. J. So, walang kahit anong trace ng identity ni Mr. J dito sa costume niyang to. And in comparison sa movie, dito sa Funko version ng costume niya, it's 10/10. And yun nga lang, wala dito yung rotten tattoo niya dito. Meron siyang, dito. Meron kasi dapat na rotten tattoo dito sa side na to, si Harley Quinn. Pero dito sa version na to, sadly wala. Okay, moving on to our third Harley Quinn. Okay, so this one naman, they named it as Harley Quinn Black Mask Club. Siguro kasi dahil ito yung usual na sinusuot ni Harley Quinn kapag pupunta siya sa club. So, with this one, I like what and how they did dito sa party jacket ni Harley Quinn. Kasi parang minake sure nila na magmukhang merong or magmukha na made of sequins yung jacket niya dito sa Funko version. And it's even cuter. So, isa pa napansin ko is, oh my god, it's super cute. Then, yung brows niya dito. Ganon din yung brows niya sa movie. And, if meron lang ako na ganong accessory, ilalagay ko din yun ngayon. Kasi, it's so powerful, you know. So far, alin dun sa tatlo yung nagustuhan nyo? Meron na ba? Well, kung ako yung tatanungin nyo, alam nyo na yung sasagot ko dun. I love them all and I can choose any. Kasi gusto nga silang lahat, okay? Okay, so moving to our fourth one. Our fourth one, Harley Quinn Roller Derby. So,
if given a chance na maka-attend sa party na themed Birds of Prey, I would love to do this one. Street fashion, still classy, bold, sexy, and cute. I will really give this one a try. And I think parang ang ganda din nga pala na yung magkaroon ng theme Harley Quinn or theme Birds of Prey photoshoot. We'll try to work on that one nga pala. So, dito sa Funko version na to, mapapansin nyo na suot-suot niya is roller skates and then yung cute niya na helmet na also covered with caution tape. I don't know kung anong iniisip ng fashion or ng costume designer nila, pero ang cool and it's perfect. And also nga pala, hindi naman kasi masyado na obvious na bet ko to, pero alam ko, malapit na. Mapapabili na din kayo nito. So, okay. I don't think if you won't love this version, tingnan nyo. Diba? Ang cute. So, okay. Moving on to our last one. So, this is the only one na nakuha namin na merong sticker. Special edition sticker. And this one is named as Harley Quinn Broken Hearted. So nga pala, kung napansin nyo, alam ko napansin mo kasi magaling ka eh. This is the one that I'm trying to imitate. Naka-onesie siya, and then meron siyang hyena. Yun nga lang, nasa labas yung hyena ko. Pupupu. Okay. So, ito, I really did my best para makahanap ng onesie pero wala talaga. So, ito lang yung available na onesie ko. And, para medyo tipid din sa budget, this is the one that I got. This one is the unicorn onesie. And, I'm pretty sure kanina nung nakita nyo ang hyena ko, hyena ko is natakot kayo. Kaya hyena ko, bahala kayo dyan. So, hindi ko alam kung nakapag-decide na kayo kung hyena ba yung kamukha niya, yung si Bruce or si Beaver. So, comment nyo na nga lang din below. And, actually, dito yung sa version na to, dito nyo mapapansin na broken-hearted talaga siya, like the name itself, broken-hearted. Kasi meron doon sa scene na yun na, ng movie na pinakita na broken at parang hindi pa rin makaget over si Harley sa the moment na nag-break sila ni Mr. J. So, ayun, mapapansin nyo na talagang broken-hearted siya kasi meron siyang ice cream and spoon dun sa onesie, sa Funko version niya. And then, nag-smudge na yung makeup niya. And so far, ang cute-cute pa rin talaga. So, it's too cute not to buy it, diba? So, bumili ka na din para mas ma-appreciate mo. So, there you have it, people. Hope nalason ko kayo, and I mean, sa future, malalason din kayo. And also, I hope na enjoy nyo ang panonood nyo sa akin as I talk about my first ever Funko Haul unboxing. Well, haul nga ba to or review? Haul na lang kasi hindi ko alam kung nag-make sense ba yung mga sinasabi ko regarding dun sa mga Funko versions. So, I still hope na na-enjoy nyo and hopefully, hindi nyo din naisip na super biased ako kasi I really love the movie and the Funko Pop. And alam ko na na-click mo na yung like button, so i-click mo na din yung subscribe button and yung notification bell. Magkatabi lang naman yun. So, that's it for today, people. Hope you like it and thank you for watching. This is me again, Mela of our channel. Bye!